Ang lulutuin ko ngayon ay Char Siu. Ito yung sticky barbecue ng Hong Kong. Yan yung mga red meat na nakikita natin sa mga restaurants. So, kailangan natin ng dark soy sauce, hoisin sauce, rice wine. Pwede rin tayong gumamit ng Shaoxing wine at brown sugar. Garlic. At mag-a-add ako ng garlic powder pa. Mas maraming garlic, masarap ito mga ka-expert. So, 5 spice powder. Ito yung nagbibigay ng distinctive na amoy at lasa dun sa ating Char Siu. At raw honey ang gagamitin ko. Pero kung ano yung available na honey na nasa kitchen ninyo, pwede nyo gamitin yun. Or kung wala naman tayong honey, pwede rin. Mag-add na lang tayo ng sugar. So, halu-haluin lang natin ito mga ka-expert. At ito yung magic. Gagamit tayo ng red food color para sa magandang kulay ng ating Char Siu. So, haluin lang natin ito at ilalagay na natin ito sa ating meat. So, ang gamit ko dito ay pork butt. Pero originally, ang ginagamit talaga nila ay pork belly. Pero gusto ko lang i-try kung pwede ito sa pork butt. Yan. Maganda naman kasi yung ating karne kasi meron siyang fats in between. Yan. So, halo lang natin ito para mag-even yung distribution ng ating marinade sa lahat ng ating piraso ng meat. At isisit lang natin to overnight sa ating fridge. Yan. Parang mas maganda kasi mas matagal na nakakababad siya. Yan, after overnight, ito iluluto na natin para pang dinner. So, ang gagamitin ko lang dito mga ka-expert ay kawali. So, non-stick na kawali yung gamit ko. At hindi ako gagamit ng oil. Yan, tapos lagi lang natin itong i-flip para mag-even yung luto ng ating Char Siu. Yan, it requires a lot of patience mga ka-expert. Pero kung gusto naman natin talaga yung ating ginagawa, ay hindi tayo maiinip. So yan, bibiling-biling lang natin siya. Hanggang sa makita natin na medyo nasusunog na yung ating Char Siu. At yun ang magpapasarap sa recipe na to. Yan, pwede nyo rin tong i-grill mga ka-expert. Kaso lang, since winter ngayon dito, hindi ko pwede siyang gawin. Kaya, try lang natin siya sa kawali para life is easy. Yan, pero kung may chance tayo, pwedeng i-bake, pwede siyang i-grill. Yan, maraming paraan ng pagluluto ng Char Siu mga ka-expert. Yan, ang mahalaga dito makuha natin yung lasa niya. So, yan. Nag-iiba na yung kulay niya. Nagda-darken na siya. At yan, nakita natin yung medyo nasusunog na yun. Yun, extra flavor ang idinadagdag nun sa ating recipe. Yan, wag lang natin lalakasan yung ating apoy para wag naman siyang masunog. Para ma-enjoy natin tong ating Char Siu. So yan mga ka-expert, handa na natin ating serving plate. At nag-blanch lang ako ng bok choy. At i-serve na natin ang ating Char Siu. Yan, ang lambot-lambot niya mga ka-expert. So, nakatulong dito yung overnight na
na marinating. Yan, serve lang natin to with rice, white rice, brown rice, pwedeng couscous, quinoa. Yan, maraming pwedeng i-serve na kasama ito mga ka-expert. Or pwedeng ganito lang with vegetables. Sweet potato or potatoes. Yan, nasa sa atin yan mga ka-expert. At yan ang ating finished product. Ang ganda ng kulay niya. Siguro pwede rin walang food color kung walang available na food color. Never mind. Yan, pero pag may food color, ganyan yun talaga yung kulay niya. So, try natin siya ka-expert, mga ka-expert, kung gaano siya kalambot. Oops, maling knife yung nagamit ko, pero okay lang kasi malambot naman yung ating meat. Yan, ang ganda ng pagkakaluto. At yung lahat ng ingredients na nilagay natin, ang bango. Kaya ang bango-bango sa kitchen ko ngayon. Sa mga ka-expert, ilalagay ko na lang sa description box yung ating mga ingredients para madali niyong masundan kung gusto niyong magluto ng char siu. Simple lang ito. At maraming salamat.